Meron tayo ditong 5 pirasong malaking galunggong na isda. Ayan, napaka-fresh pa yung ating galunggong na isda. At ang gagawin natin ito, hiwain natin dahil malaki siya. Ayan, napaka-fresh ng ating isda. Oh. Masarap talaga yung isda kapag niluluto agad. Ayan. Pagkatapos natin hiwain, hugasan lang natin ito. Titimplahan muna natin ito ng asin. Tapos dito sa ating kawali, maglagay tayo ng mantika. Prituhin natin yung ating isda. Baliktarin lang natin ito. Kung ikaw ay bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel, huwag mong kalimutan pindutin yung ating bell button para palagi kayong updated sa ating napakasimpleng ulam. Ayan, kapag naluto na, hanguin muna natin ito. Dito naman sa ating kawali, maglagay tayo ng luya, sibuyas, bawang, at ilagay natin dito yung ating piniritong isda. Ilagay naman natin dito yung ating bawang, pamintang buo, kunting pamintang durog, toyo, liquid seasoning, suka, dahon ng paminta, at bulaklak ng saging. Ilagay ko na rin dito sa ibabaw yung sibuyas, siling labuyo, at bell pepper. Saka ko na ilagay yun dito yung kunting tubig. Lutuin lang natin ito sa mga 15 minutes to 10 minutes. Kapag kumulo na, buksan natin ito at maglagay tayo ng kunting mantika. Mabilis lang naman ito maluto dahil naiprito na natin. Ayan, at ang bango na. Tikman lang natin yung sabaw kung sakto na yung timpla. At ito na, at luto na ang ating humbang galunggong. At iserve na natin ito. Maraming salamat sa panunood.